Maaga pumila si Kathleen at ang kanyang pamangkin ng Barangay Marupit, Camaligan, Camarines Sur para samantalahin ang satellite registration ng PSA para sa Philippine Identification System o PhilSys sa kanilang barangay. Ayon kay Kathleen, malaking tulong umano ang nilapit ng serbisyo dahil hindi niya na kailangan bumiyahe pa patungong Naga City para lang magparehistro at makakuha ng national ID. Ay, yes po. Kasi halabaon po ang pila sa sa PSA. So, thankful po na may igwa pong araw kani sa munisipyo or igdi po sa municipality. Mas madali po siya, mas harani. So, mas convenient po siya. Layo ng programa na mapabilis ang pagpaparehistro ng mga hindi pa kabilang sa National ID System sa pamamagitan ng satellite registration na direktang nilapit sa mga barangay at komunidad sa Camarines Sur. Ayon sa PSA, mahalaga ang pagpaparehistro sa Philippine Identification System dahil maaari itong magamit sa iba't ibang transaksyon sa gobyerno at pribadong establishmento bilang valid proof of identity. Kabilang sa target ng programa ang mga residenteng hirap bumahe, senior citizens, PWD at iba pang sektor na limitado ang access sa permanent registration. Sa objective ko noon yan is to disperse itong mga tao na yan sa Naga, at the same time to bring itong cliche na bringing public service closer to the public. So mobile registration. Actually, pag bakong matao sa mobile, bawa yaon sinda duman sa Camaligan or sa Sipoko, tas pag dumanin da mayo ng tao, ang instruction ta kayan is to go house to house. Sam Alano, CSN.